Hello mga kangiti! It's me, Janetha Vlogs again. Welcome to my YouTube channel. And if you're not yet subscribed to my channel, please click the subscribe button and click the notification bell para updated ka sa lahat ng aking ina-upload na videos. And mga kangiti, for today's videos is i-share ko sa inyo kung paano ko ini-edit ang aking videos sa aking YouTube. And then, for these apps, two apps na ibibigay ko sa inyo guys is napakaganda at wala siyang watermark. Yes, wala siyang watermark na makikita sa mga ganon, sa ganyan, sa ganon, sa ganyan. Ay nako guys, stress mas, di ba? Pag nakikita yung mga watermark nila. Pero sila din nakakatulong sa atin kung paano tayo mag-edit ng ating mga videos. Lalo na sa kapwa ko mga beginners na nagsisimula pa lang sa YouTube. Ayan. I-share ko sa inyo guys, itong apps na to, yung first app na ginagamit ko is yung... Nandito na po tayo ngayon sa aking wall at pupunta na tayo sa una nating ginagamit na pang-edit ng aking video. Which is inshot. Ayan guys, yung inshot. Kung wala pa kayo guys, download lang kayo nito. At napakadali lang po mag-download. Ayan. At pagpasok nyo po dyan, makikita nyo dyan yung inshot, create new. Ayan. Punta tayo ngayon sa video. And then sa new, plus lang siya. And then mag-add tayo guys. Mag-add tayo na video na pwede natin i-edit. Ayan, ito. Yung medyo maiksi. And then, after nyo siya guys i-add, pwede nyo siyang pindutin nyo yung canvas, pwede siyang zoom in, pwede siyang zoom out. Ayan ka, maganda yung inshot kasi may mga pagpipilian din siya. Ayan, yung gusto mong ganyan, pataas, pababa. Basta kung anong gusto mong style ng ano mo, ng screen mo. Pero itong pipili natin kasi ito na ma-record niya ni YouTube. And then, check nyo lang yan guys pag napili nyo na. And then, pwede nyo yung filter niya guys, pwede siyang palitan. Ayan, kumbaga, i-adjust mo lang yung brightness niya. And then, check nyo. And then, ito kasi yung inshot guys, wala siyang watermark na sinasabi na, halimbawa, yung KineMaster, mayroon yun watermark. Pero ito, wala talaga guys. Manunod ka lang ng ads nila. Ayan. And then, pwede ka rin guys mag-add ng stickers. Maglalagay tayo ng stickers. Ito. Stickers tayo. Yan. Subscribe. Maraming pagpipilian dito guys. Sobra. Nakakatuwa tong gamitin na app na to at sobrang nakakatuwa mag-edit ng videos without watermark. Yan. May mga pagpipilian nga dyan guys. Kung alin ang gusto mo. Ayan. Ayan. Marami. Sobrang dami. Ito. Piliin natin. Then, ilagay natin dito. Yan. And then, check nyo lang guys. And then, play nyo. Yan. Pwede kayo mag-add dyan. And then, pwede rin kayo mag-add ng text. Halimbawa, best editing app. Best editing video apps. Inshot. Ayan guys. Pwede nyo dyan maglagay dyan. Ayan. Ayan. Pwede kayo maglagay ng message dyan na gusto nyong ilagay. And pwede nyo siyang lagay ng sticker. Ayan. Dito. Sa gilid. Then, check nyo lang din. Sobrang ganda nito guys.
At wala talaga siyang watermark pag in-upload nyo. Napakaganda. Ito mga blooper ko. Nakakatawa kasi dami kong mali-mali. Ayan. Sobrang dali lang guys mag-ano dito. May music din siya guys. Ayan, nandyan. Pagpipilian, meron siya. May music. Yung effect, meron din. Ayan. Yung bell, meron din siya guys. Ayan, ito. Ganyan. Nandyan na siya lahat guys. Mga pagpipilian nyo. Sobrang ganda. At pwede rin siyang palitan yung background niya. Bawa gusto yung background pink. Ganyan. Ganyan. Depende po sa inyo kung ano pong gusto nyo. Ayan. Diba guys, sobrang ganda. Para kayong ano. Ayan. If you don't have yet subscribed. Ayan. Hello mga And then, after nyan guys, pwede nyo rin yun. Tanggalin yung ano nyo. Background nyo. Bawa ito. Background. Yung picture nyo guys, pwede rin yun. Picture nyo. Halimbawa, lagyan ko nitong picture ko. Wait lang. Ayan. Ayan, nandun yun sa likod nyo guys. Pwede nyo ilagay yan dyan. Ayan. Pwede guys. Basta depende po sa inyo. Okay na po. Diyan lang po yung sa inshot. Sobrang dali lang talaga niya. And pwede mo rin siyang i-crop ganyan. Ayan. Ito yung mga pagpipilian mo. Ayan guys. And then, proceed na tayo sa ating next. And then guys, sa second apps na tayo na ginagamit ko is ito naman guys. And then, punta na tayo guys sa pangalawang pang-edit ko ng videos, which is yung cupcut. Ayan, pagpasok mo sa cupcut guys, yan makikita mo yung new project. Pindutin mo lang yan. Ito pipiliin ko. Ayan. Diyan ang picture. And then, pwede nyo siya guys, i-zoom in. Ayan. Pwede nyo siya i-zoom out. Ayan. Ganda rin itong ano na to kasi wala din siyang watermark. And then, pwede rin kayo maglagay ng animation. Ayan. Zoom in, zoom out. Ayan. And then, mayroon din po dyang filter, beauty. Ayan, lalagay natin ganyan. Para retouch. Retouch siya guys. And then, after dyan guys, punta tayo sa may ano dyan, audio, edit, text, stickers, overlay, at effects. Ayan. At yung canvas niya. And then, pagpunta mo sa sticker, meron din dyan. Mga ganyan, guys. And then, pwede ka rin dyan magtingin. May subscribe din sila dyan. Tulad nito. Ayan. May like. And then, ito. Lagay din natin dito. Pwede rin siyang palitan. Pwede rin siyang palakihin. Base sa gusto nyo. Ayan. Depende po sa inyo guys. And then, start natin. And then guys, sa second apps na tayo na ginagamit ko. Ayan guys. Yan yung yun. Gagawa niya ng stickers. And then guys, sa second Ayusin natin tong ano. Ayan. Sa second apps na tayo na ginagamit ko is ito naman guys. Yan. Ito na yan guys. And then yung sa dulo niya guys, pwede niyang tanggalin. Delete niyo lang para mawala ilang yan. And then guys, Ayan. Ganyan lang guys. second apps na tayo na ginagamit ko. And then pwede rin kayo dyan mag-add Ito ng naman guys. picture nyo. Ayan ng text. Bawa, text mo is CupCut.
And then, pwede na siyang style kung anong gusto nyo. Yan, pwede siyang palitin, pwede siyang palakihan. Baba lang natin guys. And then, pwede siyang lagyan ng, ayan, ganyan. Animation. Yan. Iusog natin ng konti. Ayan, pwede siyang baba dyan. Apps na tayo na ginagamit ko is ito naman guys. Yan, yung next is yung cupcut na guys. Sobrang dali lang guys and napakadali niya lang din i-save. And then, save nyo lang guys. Sobrang dali niya lang mag-save. Tingnan nyo po, sobrang bilis. At after nyo po siyang download, check nyo na lang po kung maganda yung kuha ng video. Kasi minsan po is depende po sa phone nyo. And then, done nyo lang po. Ayan. And thank you guys. Thank you for watching. And if you're not yet subscribed to my channel, please subscribe and hit the notification. Thank you.